sir. Laki pala niya, no? Parang malungkot yata ang Dampa to, di ba? Ha? Ayun nga pala, babe. Hi, good evening. So guys, if you want to have a good rides, punta po kayo dito sa Talahi Pandayan. From ang balandaan nyo is Libho, Batangas, Ilihan. Dadaanan nyo Monte Maria. Ito po yung daan niya. Medyo na devastated lang ng bagyo last year. Pero ang ganda kasi dagat yung madadaanan nyo facing Isla Verde and Mindoro. Ito po siya na devastated last year. Pero maganda pa rin po sa mga riders, motorcycle riders. Then ang diretsyo nyo po ay sa Lubo, pabalik paikot ng Batangas City. So hindi po kayo magsisisi. Ang ganda po dito ng kalsada at talagang ma-enjoy nyo yung rides nyo. Ayan po siya, oh, ang ganda, oh, ng dagat. Ang daanan ay at mababait ang tao. Marami rin naman pong mga travel stop. Pwede kayong tumigil sa mga tindahan na mabibili nyo. Kaso magdala lang po kayo ng water. Yan, ito pong lugar na to ay Mabanot or Bukal, Batangas City. Sarap po dito. Sarap magmotor. Kahit mainit, hindi mo feel yung sobrang init kasi maganda yung atmosphere. Oh, ang ganda, 'di ba? Oh, see? Oh, yan. Marami pong nagra-rise dito, may mga artista rin. Sila Raymar Santiago, etc. Medyo nasira lang po talaga ng bagyo last year, kaya ayan, may ganyan sila. Pero pag naayos po ito, mas maganda. Ayan, Mindoro. Ito yung daanan. Yan, oh, ang ganda. Ang ganda, oh, diba? See? Ito, yan. Ito yung dadaanan nyo kapag sakay kayo sa nag-motorcycle rides kayo. Yan, oh. Facing the, besides this, you're as the sea. Yan. Ito, tapos ang akyat nito, Monte Maria. Diyan, ang sarap dito. Sarap ding magbike kasi malinis yung kalsada. Tapos maganda yung kalsada. May part din na mataas pero masarap mag-banking. Yan, oh. Ito, paakyat ito, Monte Maria. Ayan na, Monte Maria. See? Oh, nakikita nyo ba yon? Ayan na, oh. Yan, Monte Maria. Yung makikita nyo, Monte Maria. Ito, yan. Sarap dito mag-bike, mag-motor. Talagang Tapos yan, pag ikaw ay hataw, ayun, babagsakan mo yung C. Pero pag ikaw na may takbong chubby lang, takbong pogi, yan, Monte Maria. My favorite. Yan, favorite place ni Sefi. Yan na si Kuya. See? Oh, ayan, oh, diba? Ganyan dito, ito kalsada. See? Wait. Yung kanyang Motor
motorcycle destination, riding destination. May mga resort din naman dyan sa tabi-tabi, kaso hindi lang marami, pero mag-i-enjoy ka naman sa rides, lalo na gantong hapon, hindi masyadong mainit. Siguro mga 30 to 45 minutes away from Batangas City. Motorcycle rides na, or 1 hour daan, no? Pinakamatagal, wala pa. Ayan o, dami nagbabike. Mga bata pa yung iba oh. Yan, ang dagat oh, diba? Ang ganda ng view. See? Sarap. Oh! Ngunit bakit ngayon lang nagkita? Kung kaya tayong dalawa ay kapatid na pwede pang magsama. Kanta Sefi. Sayang na sayang talaga ating pag-ibig na ala. Ito, yan, diba? Ito ay barangay Simlong. Kaso, hindi kayo pwedeng yung mga motor na maiingay, yung mga malulupit ang mufflers, yung mga modified, hindi pwede kasi may mga residential dito, baka maharangan kayo or magalit sila, hindi na kayo pabalikin. Yan, dami rin planta rito, yan oh. Sarap dito, actually masarap dito lalo na pag gusto mo ng peace of mind. Gusto mo ng masayang rides. Masarap pagbakasyon. Ayan. Pwede banking. Safe naman eh. Yan, ito. Yan. Tapos ito, malapit na to sa Batangas City kasi pabalik na kami. Pero kung manggagaling kayo sa Batangas City, dadaan kayo ng Pagkilatan, Ilihan, Libo, Tabangaw, Pagkilatan, Ilihan, tapos ang ikot nyo Lubo. Paglabas nyo ng Lubo, Taysan, Batangas City na rin ang balik nyo. Ikot kayo para hindi na kayo babalik. Ma-experience nyo naman dun sa Lubo. Marami ring magaganda sa Lubo.